Bebe. Ayaw mag-hi guys. Hi guys. Dumating na ngayon yung yung in-order ko sa Shopee. Oh, Shopee. Oh, shopping. Na na ito, multi-cooker set. Kasi nga wala nga kaming malutuan. Isang isang ba yung rice cooker, tas lahat na dun. Eh, syempre, yung lulutuin ko, magdidikit yun. So, kaya, ko nito guys, kasi multi-cooker naman na siya. Yan, mag-unboxing tayo nito. And by the way, ito pala, may libre silang Elmo. May pa-Elmo sila. Yan, ang ganda, no? Ang ganda niyan, guys. Pwede siya in two ways siya. Two-way bag. Yan, ito, meron ito. Tapos, ito din. Yan. Meron ako magagamit. Kasi, sana natin, guys. Skiso na, tamad dapat siyang ganituhin ko eh. Ayaw eh. Nauna na naman yung paglalaro. Ayun, masarap lang. So, ayan na, guys. Buksan na natin. Ayun. May paganito siya. Okay. Ito mga to eh. Ito yung sa strainer. Ito naman. Mga sa fundo. Ito may siya. Ano to? Adapter. Sa fundo naman siya. Ito yung mga palibre niyang basta makasama niyang Ito pa. Ang dami na. Maganda talaga yung maganda naman talaga yung nabili ko nga. Ayan siya guys. Tingnan natin kung to. Ay, oo nga. Parang rubber. Last time for daw siya eh. Tapos ito naman yung rack na yung kapag mag-i-steam ka, ganon. Kasi ito yung yung yan, strainer. Saan ba natin? Ayan, dito. Ayan, dyan sa Yay! Meron na tayo, anak. Alam nyo guys, ang ganda talaga ng quality. Ganda. Oh. Hi guys, kamuna. Wala. Kasi ito siya guys yung kanya. Taka. Ang bigat no. Ay ko. Sali lang ha. So, ayun guys. Ano pala to? Malaki. Ang lapad niya masyado, oh. Talagang parang pang party ba yung dating niya. Pero okay lang din. Grabe, ang laki niya. Kasi ito tatanggalin daw. So, bali yan na yung pinaka niya. Pasok pa ako guys, grabe. Yung harapan. Yan, ganyan. So yan guys, kakabit na natin yung adapter.
Hindi tayo pupunta anak sa ano ngayon, ha? Para magamit na rin natin. Inaantay lang ako kung ano. Kabit na natin itong adapter, guys. Saan ko na ba? Ay, ito. Tara. Yan. Yan ang natin. Pwesto ko to doon, guys, sa ano, sa may lamesa. Maingatan. Pero mamaya, may binili kasi ako na ano, may binili kasi akong patungan doon sa ano, paglalagyan na nga ng mga lutuan, parang hindi na siya naaanggihan doon sa may lababo, kaya yun na. Pag ano, pwede na tong ilagay doon. Ipwesto ko muna siya diyan sa ano yan, sa table. Alin? Yung hand spray. Anong ano diyan, kuya? Oo. So, ano doon? Hand spray, papalitan. Hindi, pwede naman. Ako na lang bibili nun. Pwede mo, pwede yun. Oo. Kasi, ang ano concern ko, kung ano, yung, ano tawag dito? Yung hose nga. Ma'am, okay pa naman ang hose, Ha? Okay naman ang hose. Hindi siya kailangan palitan. Gusto ko kasi sana palitan siya ng plastic. Plastic? Oo. Pwede, ma'am. Kasi, Wala naman bibiling plastic eh. ha? Wala naman bibiling plastic. Hindi. Kung ganito. Ibang kwan daw siya, kuya. Ibang ano yun, ibang brand. Pero, brand. oo, pero ano yun nga, kasi ayaw kasi anuhin, palitan. Kasi yung unang tinawagan ko, wala na kasi pala kayo sa ano, sa Robinson's Metro East. Wala. Pinull out na doon. Yun, tapos ano yan, kasi doon ko nga yan binili. Eh, yung pumunta sa akin, ano yun? Panasonic, ano? Tao ng Panasonic. Yun. Kasi kaya daw nagka-ground. Dahil nga ano, posible rin yun sa metal kwan nga daw. Kaya gusto ko sana papalitan. Kasi sa Japan, kuya, plastic ang panila. Yung pati mga tubo, ay hindi, tubo syempre metal yun, pero yung kwan niya mismo hose, ganun. May ground out? Oo, meron kuya, meron. Okay. May pang-test ka ba dyan kung nag-ground? Na-check mo kanina, nag-ground talaga siya kuya, promise. Ay, meron naman. Ngayon meron? Meron. Meron pa din. Gumagalaw yung tester ko eh. Ay, ganon. Meron talaga. Tsaka, ano kasi yan, matibay. Grounded, ma'am, yung ano, yung rubber tang natin, kahit anong gamit niyo, kahit ano pa yan, ganyan, metal or ano, grounded yan. Dadaan sa tubig yan. Kasi Sabi kasi, ano, kasi sira na. hindi naman sinabing upper tank Copper tang, ma'am. Grounded. grounded. Hindi niya sinabi yun. Ang sabi niya, ano daw, maayos naman daw nga yung sa ganun. Pero ang diferensya daw yata, yung sa metal na umaano kasi doon daw mag-aano Ito, siya. Ano naman to eh. Kaloka. Hindi ma'am, rubber yan sa loob eh. Ah, Problema ganun. dyan. Grounded lang yun. Pero yung shower head, walang diferensya dyan kahit na Ito ganyan. lang, nabagsak lang siguro to. Hindi, nababagsak naman talaga yun, pero never naman, yun lang talaga. Oh? Kaya nga, inano ko dito eh. Naku, kahit chismis mo masabi, pero totoo naman yan. Siyempre, yun ang dahilan, di ba? Sinasabi ko lang din yung dahilan. Hindi bagsak. Gagawin ko na. Oo, pakina. Kasi, mahal nga siya kasi kaya lang, pero siya ganay. Kahit anong shower head nyo. Kasi matibay yan, kuya, sinasabi ko sa'yo. Tsaka maingat ako sa gamit. Hindi mo ko maanong masira. Yung electric fan ko nga, nagtagal na yan. Ilang taon na yan. Yung ano lang, magkakaano lang yan. Wala pang 500. Oh.
pero ano, yung nagtagal siya, 'di ba? Kahit na 'di ba minsan sumisemplang. Yan, okay na siya, kuya. Okay naman. Ayan, okay na. Chinek nyo na. Ay, yung on pala yun. Okay na. Wala ng ground talaga, totally. Yehey! Makakaligo na! Ay, sorry. Pasensya ka na, kuya, hindi yan paggalande. Yung ano lang talaga, natural lang kasi sa akin yan. Hindi sa pag-ano, baka isipin na parang tangay na. Alin mas malakas? Yung 1? Meron na siya sa 1? Meron, ma'am. Yung 1 ang tubig? Oo, kasi wala na nga siya nung inayos kasi siya. Tiningnan siya, nasa 2 na. Ayun, 1. Pero mahina. Patingin ng tubig niya. Ay, okay pa din. So, ang papalitan ko na lang dyan, yung shower head. Oo. Opo. Yehey! Matibay na yan, ah. Tapos na naman yan. Ayun, ma'am. Sana magtagal ka sa company mo. Matagal ka na doon. Mag-9. Wow! Oh, 'di ba? Nagganyan kaya 'yan. Sa baba. Nag-clamp. Eh, kung hindi naman ginagalaw 'yan, wala talagang ano eh. Hindi magaganon eh. Ayun, nakadal ko. Ganito lang naman ang setup yun. Hindi, mas gusto ko ipaano talaga sa inyo 'yan. Kasi syempre kahit may maintenance, basta iba-iba nga ang kwan niyan, kuya. Yay! Yay! Nag-iinit kasi kami ng tubig ba sa ano, sa yun nga takure. Tapos inira din ng malangya. Ay, samantalang maingat na maingat ako. Tingnan mo, may kwan pa dyan, no, may sapin. Para hindi siya magkwan ba, mabasa. Eh, sinira nila. Sabi ko sa anak ko, nak, huwag ka muna maligo. So, sira lahat ng initan. Nakakaloka. Puro pero, ano mo yung pero, puro palabas ba? Nakakainis. Trabaho nila Manila. Tagasan ba sila? Hindi sila taga-Pasig or ano yan, Manila. Ay, di trabaho ko din ng magbulgar. Doon ka na, sige na. Huwag ka lang ano dito. Sige na, doon ka na. Baby, doon ka na. Naayos na, pinapaayos natin yan, anak. Kasi hindi pwede kasi ano. Ganyan. Okay na. Patawag nyo ako yung maintenance nyo.